Hi guys! It's me, Michelle V. And kaya guys, welcome sa aking YouTube channel. Kamusta kayo? Anyway, today is Monday. And dito ako sa labas. Oh, ang hangin-hangin. Hindi ako naglagay ng sombrero. Ang hangin-hangin, nililipad yung buhok ko. Inuyaan nyo na. Nandito ako sa kalsada naglalakad. Sasakay dapat ako ng bus. Kaso lang, hindi ko naabutan yung bus. Sabi ko maglalakad ako. So maglalakad-lakad na ako. Ayan, naka-green. Alam nyo, kahit maliit lang dito yung Tawira, naka-green. Tapos sabi, maglakad-lakad nga ako kasi meron ditong shop. Tatingin tayo. Ay, nalaglag yung mga bag nila. Nalaglag yung bag. Pa isa. Patagalaglagan yung mga kanilang mga bag ba? Ano lang daw, 9. So, parang 10 euro kasi 9.90. Diba? Parang parang design ng Dior, Chuchu. Pero P8. Tingin lang ako dito. Kasi yung kasunod na bag bag kasi nakikita ko. Kasunod na na bus is, medyo matagal-tagal pa. Sabi ko, maglakad-lakad ako. Papunta dun sa kabilang, Enrico. Tingin lang tayo dito guys. Yeah. Yung shop dito na maliit. Ay, hindi pa. Malaki pala siya. Siya? Maliit. Malaki siya. To, bilihan to ng mga damit, ng mga dress. Alam niyo ba yung mga dress dito? Sobrang mahal. As in, grabe. Hindi ko kinakaya yung nila. Kasi butik to guys. Pero may mga mga sale, mga costume. Costume siguro to dati. Green. Ganun, naka-sale siya 9, parang 10 euro something. So, guys, tapos na ako dito sa shop. Diyan siya mga katamitan, mga dress. Sobrang dami, pero wala akong nagustuhan doon. Tsaka, hindi gaanong tawag doon? Hindi gaanong maganda. Tsaka yung mga bag, parang basta siguro may mga iba magkakagusto doon, pero para sa akin hindi siya so ilang minuto na lang guys, nadaan na yung ulit yung bus. So ito na yung kasunod na na bus point. Dito ako sa kasunod na bus point kasi pupunta ako ng Neto. Naka-sale ngayon yung butter, yung Rama na butter margarine, something like that. Basta yun. So bibili ako noon doon. Ayun, so yes, mag-abang ako isang guys. I will see you later. Hi guys, update. Wala akong dalang bag, so ang sakit ang aking braso. Anyways, bumili ako ng patatas. Kasi yung asawa ko, gusto niya ng Rabenkuchen or yung parang tortang patatas, ganon, parang ganon. Yung tawag doon ay Rabenkuchen. Tapos tinapay niya. And then itlog, kasi isa to sa mga mga ingredients. Tapos pang niya, pang kalaman sa tinapay. So, ano ba naman ito? And then, ito sa bag ko, may naman dito guys. May itlog ako dito, tatlo na lang. Kasi alam nyo ba, araw-araw ako nag-egg. Egg, tinapay, ganon. So, kaya bumili na ako ng itlog. Tsaka nung nag-adobo ako kagabi, nagano din ako 5 itlog. Lagi may itlog. Itlog is the, is the best. May mangga pala ako nabili sa Aldi. Sana okay to. Ilagay ko lang sa ref para mas masarap siya pag malamig. And then, patatas. Ayun sa bag ko guys, ito sa Neto. Sa Neto, ang ko sa Jacko doon ay Rama. Hindi ko makita yung Rama na naka-sale. So, hindi ito naka-sale guys. Hindi ko alam.
Ano kasi to, pwede na kasi itong pang ano sa tinapay, pag nagbe-bake ka, tsaka pag nagluluto ka, pwede mo siya gamitin. Nag-isahan na siya. Pero isa lang muna binili ko kasi tingnan ko ulit yung ano, kung kailan ba mag-sale, ngayong araw ba o susunod na araw. Kasi wala eh. Pero nakita ko kasi naka-sale siya, €1.11 na lang. So, kaya ito, €2 plus pa to eh. Diba? Oo, 2.19 pa eh. Dapat €1.11 lang. Naka-sale doon. Tira ko mamaya. So, bumili pa rin ako ng isa kasi konti na lang talaga yung nandito sa amin. As in, wala na siya. So, yun. Kasi, yan. Yan. So, yun lang naman ang aking na pamili, guys. Tagal mo tayo ng jacket. Grabe ang init. Init na. Umulan ulan. Ano ba yun? So, kita iba yung outfit ko ngayon. Thank you. Alam niyo ba, masikip sa akin tong pants na to ngayon. Smakto na siya. Yung hindi na nahirapan yung tiyan ko. Alam niyo yun? Maano pa siya, maluwang-luwang pa siya. Pakita ko sa inyo. May lagubad, no? Kasi may ano pa ako sa loob. Kasi kanina may lamig, may mainit naman. So, yan, oh. May ano pa siya, may ano na siya, may difference. Hindi rin mo na nakikita. Ayan, may ano pa siya dito. So, ibig sabihin, ay effective yung aking pagkaano. Pagbabawas ng ano, kain. So, patatas. So, yun ang mga aking na family, guys. Gusto kong itry itong ano nila, mga ganito nila. Ayan. First time ko itong matry. Ano to guys, tig €1. Nabili ko sa Neto. So, gusto ko itry. Kasi may lemon. Ito naman may ano. Basta mga waffle ba? May likas ako sa mga waffle. Ayan. So, yun. And yeah, pagdating ng asawa ko, siya naman ang gagawa niyan guys. Siyang magbabalat niyan, magkukuskus niyan, gawa. Kanya yan, mamaya. Binili ko na para pagdating niya, siya gagawa niyan. Siya mag-ano niyan, kukuskus, maggagadgat. Siya ang ano niyan, siya ang magagawa niyan ng ano ng yung gusto niyang kainin. Siya gagawa. Ngayong araw na ito. Meron pa pala ako dito katuboy. Wala nang itlog. Alam mo ba? 3 sa asawa ko, 2 sa akin. Pero isa lang kain ko gabi. Kanina ko kinain yung isa. Ganyan. Gusto niya yan yung mga boiled eggs. Ganyan. So, adobo. So, hi guys! Welcome back. Ito ay karugtungan ng vlog natin kahapon. So, this is another day. So, galing pala ako sa labas at ako ay namili ng a little bit. Wait, tanggalin ko lang itong aking mga jacket. So, I'm back again. Charot. So, I'm back with a little grocery. So, let's start guys. Anyways, kagahapon, hindi na ako nakapag, pagtugtong ng vlog kasi sabi ko sa inyo, di ba gagawa kami ng nung tortang potato ng patatas. Yung kung tawagan na dito is rabbit kuchen sa ganyan. So yun. So asawa kong gumawa nung kagabi. Habang ginagawa niya yun, ako nag-exercise. Ayan. Tapos hindi ko na nabalikan. Ayan. Kumain na kami ng dinner. Tapos natulog. Maaga kami natulog kagabi. So, ayun. So this is the vlog guys, but actually hapon na. So yun, hapon na at yeah, pakita ko sa inyo na bilisan kasi yung phone ko malulubat na siya talaga. Hindi ko siya na-charge. So, ayun. Pakita ko sa inyo yung ating ang ating na pamili for today's video. First is kamatis kasi lagi akong nagkakamatis kasi pag nag-itlog. Kasi ayun na ngayon yung ko guys, kaya di pwede mawala yung itlog. Ayun na yung aking pagkain, itlog, tinapay, kamatis. Nauwi kamatis. Ganyan, ilalagay natin dito. Hindi ako bumili ng pipino kasi meron pa akong kailangan ko na itong kainin ngayon, yung pipino na to na tapos bukas na ako bibili ulit ng pipino. Katulad ng sinabi ko guys na I'm going back to it. Kailangan ng kumain ng mga healthy pagkain. Kailangan mag-exercise, kailangan ng katawan yun para maging healthy. Tapos, spinach. Kasi pinanglalagay ko sa itlog.
Ayan, para ano siya, healthy ba? Healthy-healthyhan ako yung asawa ko, hindi. Kasi ayaw na niyan. Ayaw niya ng mga gulay. Anyways, hindi siya mahilig sa gulay. Ako mahilig sa gulay. Tapos bumili ako ng, no, ano niya, zero cola. And then, bumili ako ng 2 tubig lang. Kasi mabigat siya. Anyway, bigat na nga niyan. Ayaw ko nung bit-bit. Bukas kami makakabili ng another tubig pa. Pero pwede naman ako bumili ng tubig na pag ganito-ganito lang. Kasi nga, bukas magkakaroon ng maaga ang tapos ng trabaho ng disciples ko. So, para sabay kami bumili. May bibit-bit ba? Ito yung resibo ko ngayon. And then, wala na kaming sibuyas. So, bumili ako ng sibuyas na puti. Pero ang tawag nila dito is yellow. Gelb. Kasi may puti talaga. Yung puti talaga, pati yung balot niya puti. Pero parang kung tawagin dito sa atin white onion. Pero dito sa kanila gelb. Gelb Schwebel. Tapos, paborito ng asawa ko na bratwurst. Ayan. And then, may nakita ako guys na ganito sa Aldi. Tapos, ayan siya. Tapos pink siya. Tapos star-star pa siya na pantulog ba? Pink na star-star na pantulog ba? I like it. I like pink. I like stars. And so, bumili ako. M na binili ko kasi pantulog na. Pang ano naman siya, pantulog, pang bahay ba? Ganyan. So, M. Tapos ano siya? 9.99. So, it's 1 cent and then 10 euro. So, yun. Minsan lang kasi lumabas yung mga ganito dito sa ano. Dati nakabili ako, violet naman siya. May star-star din. So, ayun. So, tapos namin nakita ako ngayon, iba na naman, ibang ano siya. Pero same ano siya. Same brand. Maganda yung mga ano nila. So, sabi ko, kumuha ako ng M. Kasi yung kinuha ko dati, SS. Parang masyadong maliit. Pag sa pantulog naman guys, kailangan maluwang luwang para komportable ka magligid-ligid. Ligid-ligid. Tapos naka-sale ang kanilang pizza. Pero bumili lang muna ako ng tuna para sa akin. Ito ang dinner namin ng asawa ko. Tuna yung sa akin, ng asawa ko is Flammkuchen. Ayan, kasi meron pa dito, nung paborito niya na mozzarella, hindi pa niya kinakain. So, ang hilig niya naman ngayong kainin is yung mga Flammkuchen. So, ito yung kanya. Ito hindi nakasale yung Flammkuchen. Ito, nakasale siya. Pag hindi kasi nakasale to guys, mahal din siya. So, ayun. So, buong week naman yan siya nagsisale. So, pwede namang bumili pagka gano'n. Kasi, makakatipid ka talaga pagka nag-sale ang mga pagkain. Alam mong gano'n. So, yun. So, yeah. Kasi, alam nyo, dito, mahal talaga kasi nga euro. So, ayun. So, kailangan magtipid-tipid para in the future, meron pera. Diba? Ganun yun. Para, meron kang, hindi yung puro chan. So, yun. So, yun lang din naman. So, yes. Ayan. Ito yung aming dinner mamaya. So, ayun lang naman ang aking napamili ngayon, guys. At ang nabayaran ko for today's grocery is 21.41. So, yun. Ayun lang naman. Hindi ako bumili ng tinapay kasi may tinapay na ng asawa ko kasi may tinapay pa siya dito tsaka may sausage pa siya. So, yun. Bili lang ako ng sa tin na cola kahit may cola siya dito. Ayan. Kasi, iba pa rin yung may tin. Iba pa rin yung pero dalawa lang. So, ayun lang, guys. So, update ko kayo mamaya. So, ito yung aming magiging dinner. Guys, update. Sinukat ko na pala yung aking nabili na sa Aldi na pantulog. Tingnan nyo. Huwag nyo pansinin yung aking mga kalat dito. Mga to ng asawa ko, mga tools, na mga nasa box. Ayan siya. Wait lang, pakita ko sa inyo. Sobrang laki niya na mahaba. So, sobrang laki naman. Okay lang din naman sana. Kaso lang, sobrang luwang talaga niya dito. Parang laglag, pero parang okay lang din naman. Pero parang nasobrahan naman sa pagkalus. Alam niyo yun, nasobrahan sa pagkalus. Ang laki oh. Malaki siya talaga. Okay naman siya, maganda siya. The problem is, malaki siya sa akin. Sobrang laki niya. Siguro pag ako na-jaundice, pwede pa naman siya gamitin. Aray ko pag ako na-jaundice. Pero, sobrang luwag talaga niya. Sobrang luwang niya. Basta,
Okay siya, maganda siya as in. So, iniisip ko kung papalitan ko ba siya or ano. Sobrang laki niya kasi dito sa baywang eh, oh. As in, parang baka mamaya biglang mahatak, maluwag. Mahubaran pa tayo dito. Sobrang laki niya. Yan, sobrang laki lang talaga niya. So, at sobrang haba niya. So, yeah, papalitan ko to guys. Alam niyo dito, mabilis lang na pagpapalit ng mga item. Basta may resibo ka, tapos sabihin mo, palitan mo lang ng size. Okay, yun. Tapos kuha ka na doon ng another. Yun na lang. Wala nang ibang tanong-tanong. Basta ganun lang. Bakit mo papalitan? Palitan mo lang ng size kasi malaki yung size na nabili mo or maliit yung nabili mo. Ganyan. So, ganun lang. Ang ganda ng pagpalit ng mga ano dito. Mabilis. Walang cheche borache. So naman, share ko lang naman sa inyo. Pero yung resibo ko nasaan ko nilagay. So, wait. Hi guys. Suot ko na ulit yung aking damit, no? Tapos, ito na siya. Napak ko na ulit. Binalik ko na yung M siya. Ayan yung size niya. M. Ayan. So, sabi ko kasi, para medyo malaki-laki naman. Pero siguro, dahil nga ibang klase itong, ibang naman to, ibang style tong damit na ito. Kaya siguro malaki siya. So, ayun. Kasi yung nauna ko noon, medyo maliit yung kasi S yun. So, ngayon, palitan natin. Nandito na yung nahanap ko na yung resibo. Nandito siya. So, dadalhin ko lang to guys dyan sa Aldi. At alam nyo ba, ang kinaganda kasi, ayun lang, kapitbahay lang namin yung Aldi. So, mapapalitan ko siya kaagad. So, punta na ako doon guys. And I'll see you later. Hi guys, nagsombrero lang ako kasi baka maambon. Pero hindi na ako magja-jacket kasi init. Maano ngayon ang panahon. So, nandito na siya sa loob. Ayan na siya. So, yeah, let's go. Guys, update ni Aldi. Oh, yan. So, nandito na siya, napalit na. Tapos sabi ko lang dun, papalitan ko lang. Pagpunta ko ng Aldi, kumuha agad ako ng size na ipapalit ko. Tapos, pumila na ako ng cashier. Tapos, ayun, sinabi ko lang napapalitan ko lang. Tapos, ayun lang, sabi niya, Norgitaus. Ganon. Ibig sabihin, only change the item. Okay. And then, yun, binigay niya lang sa akin. Tapos pati yung sa resibo. Ganun lang. Ganun lang guys, kabilis. Wala nang cheche boreche. Ganon. Kasi, Diyos ko, ayaw nila ng stress. ayaw nila ng, basta ganun mabilis lang talaga yung dito. Change item ba? Tsaka, alam nyo ba dito din, pag halimbawa, nasa grocery kayo, tapos, accidentally, nasanggi ninyo ang paninda, tapos nalaglag, nabasag, or nasira, something like that. Wala kayong dapat ika-worry kasi hindi nyo siya babayaran. Yes, it's a rule din nila dito na ganun, na okay lang yan, kasi hindi naman sinasadya. Ganun ba? Ganun sila. So, which is okay din naman, pero dapat, syempre, pag umaalis or pagka nasa mga shops, syempre, doble ingat din. Kasi, sayang naman yun, mga bagay na pagka nasira, diba? So, yes, malapit ako sa bahay ulit. And I'm back home. Ganoon lang kabilis. Dito na, guys. Ayan na siya. So, ito na to. S na siya. So, I'm sure na okay na to. Kasi nga, nasukat ko na yung M. So, syempre pala magkaiba-iba pala pagkaiba-iba syempre yung design. Kasi yung design ng akin noon may parang something like that. So, okay na to sa akin. Kasi S na siya, 'di ba? Tsaka sabi din ng asawa ko, halimbawa pag bumili ka, pag nakita mo kasi may mga dito guys, yung basta every Saturday kung gusto mong magkaroon ka ng mga brochure or ang tawag nila dito is prospect, something like that, galing sa mga shops. Ganyan. So, magkakaroon ka dito sa lalagyan ka nila dun sa sa post box mo, something like that. So, tapos makikita mo doon. Tapos, lumalabas yun kung ano yung mga sale, ano yung mga items, mga bagong items, mga sale, mga nagsisale. Kaya doon ko rin nakikita yun kung kailan anong araw magsisale, ganyan. So, ayun. Tapos, sabi ng asawa ko sa akin, pag kami nakita ka, tapos binili na gustuhan mo at binili mo, tapos tinaray mo, naman ka mga damit or mga ganito, sabi niya, pagka halimbawa may time ka na papalitan mo kaagad kasi kinabukasan wala na yan. Kasi nga, siya, kumbaga minsan lang kasi siya lumalabas. Tapos alam niyo ba, kahit na mumurahin lang, mura lang, ito lang, mura to guys, kung sa mura dito dito. Pero para sa akin, pag kinonvert mo siya,
sa ano, mahal pa din siya. Ganun para sa akin. So, ayun. Tapos sabi niya, ano, palitan na kaagad. Huwag mo na antayin kinabukasan kasi kinabukasan baka wala na yung size mo, ganyan. So, ayun. Kaya pinalitan ko na siya kaagad, guys. So, yan na siya. Kasya na to sa akin. Ayun. So, ano na tong aking asawa. Matutuwa ang aking asawa sa mga ganitong ano. Sabi pa nga niya sa akin bumili din daw ako ng mga ganito na may Hello Kitty. Alam niyo, nakakatuwa yung aking asawa. Ito, inabot lang din sa akin yung resibo. Kasi sabi ko sa kanya, sabi ko ano lang, papalitan ko lang yung ano, yung size. Kasi nga, kakagaling ko lang doon, siya pa rin yung cashier. Tapos, sabi niya, okay, sabi niya, nor getaw siya. So, kaya, alles gut. Alles gut. So, okay na. Ito na siya. Ayan, hindi na ganun kalapad yung ano, yung bewang. Kasi nga, ano naman siya, garterized naman siya. Mahaba pa rin siya, pero yung sa bewang ba, kasi parang akala mo talaga ano. So, yun. Okay na siya, guys. Tsaka, itong t-shirt. Inayos ko naman ang pagkatupi bago ko binalik yun, guys. Ayan, so, ayan. Okay na to siya. Yung dati kasi nabili ko as in mapang malamig na malamig talaga yung nabili ko na ano yung nauna na pinakita ko naman yun sa inyo. Parang same din naman yun. Pero hindi ko alam kung, parang ganun din yata yung price nun. Pero pagka halimbawa hindi na ubos to ng ilang linggo, 2 linggo. Something like that. Pag may mga natitira sila na medyo tag ito, may mga natitira sila doon nila isi-sale. Pero minsan wala na syempre yung ano mo, magiging ano na lang siya, magiging 6 euro or 5 euro, ganyan. Pero syempre, wala na doon yung size mo. Kaya pagka lumabas, mamili ka na. Hindi sabi ng asawa ko sa akin. So, yun. So, yun lang naman. Charot. Masaya na ako na palitan natin siya ngayon. At, yeah. Alam niyo, ang gagawin ko lang is, antayin ko lang yung usawa ko, tapos i-ano ko lang yung aming pizza, kasi yun lang aming kakainin ngayong gabi. And alam niyo ba, nandito sa aking lamesa yung ayan, pa-humidifier. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nga, dahil nga yung kusina namin, tsaka bonsima, salas, tsaka kusina is isa lang. So, pag nagluto ka, as in yung amoy nandyan lang siya. So, naamoy ko pa rin yung niluto namin na yung niluto kagabi na na Rabenkuchen o yung sabi ko sa inyo na tortang patatas. So, nandyan pa rin siya. So, sabi ko, hindi pwedeng naamoy ko pa din siya. Kaya nagpaano ako nito. Tapos hindi din ako ng kandila doon sa So, yan. Ano na siya, wala na yung amoy. Ayan, ayan lang naman yung ko. Pang ng amoy pa. So, yun lang naman. So, yeah. Update ko kayo mamaya, guys. Pero ayun lang naman, mag-antay ko lang yung aking usawables. Tapos, mag-exercise lang din ako ng konti lang. Tapos, mag-shower, ganyan. Tapos, yun na, kakain ng dinner, ganun. So, yun ang aking kaganapan mamaya. Ayan. Bukas na lang siguro ako maglalaba kasi wala pa naman ako masyadong labahin kasi naglaba ako nung nakaraan. So, yung update ko na kayo, guys, mamaya. Aming dinner, pizza. Guten Appetit, malabi. Welcome to dinner. What? Kuchbab. Ich denke, dass er ein vorwärtsgewandtes, zukunftsorientiertes Handeln an den Tag legt, der nicht nur die Kirche, sondern auch die Gesellschaft weiter nach vorne bringt. Ob er das wirklich in den nächsten Jahren